Hello guys, welcome pala sa aking channel, Kiko Mekaniko. So isang maganda at pinagpalang araw po sa atin lahat guys. Sa ngayon pala may ginagawa ko dito na Honda Accord 2014 model. So makinis pa itong sakin guys. Honda Accord 2000 So ang isip po nito guys, pag sa unang andar lalo sa umaga, maingay po yung makina. So V6 engine po siya guys. Paandarin ko po muna yung makina para marinig po natin yung ingay. So sa umaga po guys, lalo na sa malamig yung makina, pag bawang andar ay medyo maingay. Tapos habang tumatagal or maabot na yung tamang warm up ng engine, ay nawawala lang po yung ingay. So yun, ipadinig ko po sa inyo guys yung ingay. Timing belt tensioner. So bubuksan ko yun guys at paandarin ko yung engine na walang timing cover para sure na malaman guys kung timing belt tensioner na po yung problema. So yan, Honda Accord 2014 model. So yun, maingay guys, kahit po dito dinig. So pag tumatagal guys, wala po yung ingay na yan. So ang tamang discard niyan guys, pagka halimbawa duda tayo sa may problema ang timing belt tensioner, pagka ang mga timing belt guys rubber lang. So ang maganda, ang tamang discard niyan, tatanggalin po kahit guys na ng mga sasakyan na ang timing belt ay rubber, tulad ng Honda Pilot, Honda Accord, or kahit anong sakyan guys. Pag medyo dula tayo sa tensioner ng problema, kailangan buksan mo natin yung timing cover, then paandarin yung engine na wala yung timing cover para malaman natin kung mayroong excessive play na yung tensioner. So yun po yung gagawin ko natin guys. Bubuksan ko muna yung yung cover, then paandarin ko na yung timing cover, paandarin ko na wala yung timing cover. So para makita ko guys sa akto kung yun nga po talaga yung may problema. So ayun guys, hanggang dito na po mga video at mag-update na lang po sa panibago.
Maraming salamat po. God bless. So kung mapansin mo lang guys, wala na yung ingay. Yan. Wala na po yung ingay. So kaya po yung trouble ito guys. Pag umiinit or na marapit ng mag-warm up yung engine, nawawalan yung ingay. So pag tensioner kasi guys, actually hindi nawawala yung ingay, pero pag pasira pa lang yung tensioner, meron din pong uh, uh, status na ganun. So para sigurado po ako, tulad po kung nga ba ito guys, ay bubuksan ko muna yung timing cover at paandarin ko na wala yung timing cover. So guys, papakita ko po sa inyo guys kung kung ano po yung tumutunog na yun. Maraming salamat po. God bless.